So, welcome back to my YouTube channel. For today's video, ang gagawin ko is yung nakita kong kagabi sa YouTube kay Aye sa may BNT po. Sa may BNT yun. Yung nakita ko kasi yung sa may vlog niya yung buzz break. So, akala ko hindi legit. Tapos nung dinownload ko, tinry ko, legit siya. Ngayon may 1 peso na ako nasa Gcash ko na transfer ko na siya. So, eto siya. Ganito yung itsura niya. Ganyan siya, buzz break. Ayan. Buzz break. Ayan. Tapos, dito, manonood ka lang ng videos. Pag nanonood ka kasi ng videos dito, may 100 points ka na. Tapos, 20,000 equivalent na yun sa 1 peso. Pagka, ganon, dito mo makikita yung mga points mo. Ayan, sa ganyan. Ganyan mo makikita. Diyan mo siya makikita. Tapos, ito palang gamit ko kay Gab to. Kasi yung cellphone ko, gamit ko ngayon, i-screen recording ko na lang mamaya. Tapos, ayan. Ganyan yung itsura niya. Ayan. Punta na tayo sa sports. Tapos, refresh. Tapos, ayan, may lalabas na librong maliit. Diyan, tayo nyo lang mapuno yan. Ayan, tapos dapat tini-scroll nyo rin siya para hindi siya matigil. Ayan. Tapos, hintayin lang na mapuno. Lalabas na yung reward nun. Ayan. Pag malapit na siyang mapuno, scroll nyo lang pababa para maklaim yung points. Yung sa akin, di pa siya pwede ngayon. Tignan, diba? Bukas na siya ulit pwede. Ngayon, punta tayo sa may videos. Wait lang natin. Ayan. Bagal signal. Yan. Tapos, hintayin nyo na lang mapuno rin yung gift na yan. Pag napuno yan, may makukuha kayong 100 points. Yan. Yan, 100 points. Yun sa isa, 300 points yun eh. Tapos, yan. Dyan yung makikita lahat. Yan. Meron na akong 3 pesos eh. Basta ayun, meron na akong ganun. Tapos ang may screen recording ko, palalagay ko na lang siya dyan. So, ayun, sana download nyo rin guys kung dapat tiyaga lang yung kailangan dito kasi nga matagal siya talaga kasi manonood ka pa ng video, magbabasa ka ganun. Kasi pagka sa news ka nagbasa, makaka-receive ka ng 3,000 o 300 points. Makaka-receive ka ng 300 points. So, ganito yun. Ganito siya ginagamit. Punta ka sa may home. Ayan, dyan. Ganyan. Tapos, may ka dito, papipiliin ka ganon. Tapos, pagka kasi sa dito, pinipili ko lagi sa sports kasi yun yung hilig ko talaga. Yan, sports. Ayan, ganyan. Sports. Tapos, click nyo lang ganyan. Pag na-click nyo yan, may lalabas siyang ganyan dito. Yan. Tapos, hanggang sa umikot yan, diretso yan, pa ganyan. Yan. Papasok ko na lang, ilalagay ko na lang dyan mamaya. So, ayan. Ganyan yung magiging lagay niyan. Tapos, pagka hindi mo siya ginagalaw na ganun, humihinto siya, kaya dapat igagalaw mo siya. Ayan, pagka napuno na ganyan na itsura niya, punta ka na lang sa pinakababa, scroll mo, tapos maglo-loading siya ng ganyan, tapos marireceive pa yun, ganon. You just earn 300 points, lalabas na siya. Tapos, pagka ni-refresh mo yun dito sa may wallet mo, dyan din, click mo sa may wallet, tapos refresh mo lang na ganyan. Nadadagdagan siya, eto na yon. Plus 300 points na siya. So, ayun, ganun lang kadali yun. Pero dapat, kailangan lang ng matyaga. Kasi nga, pag wala kang tiyaga, wala kang nilaga. Literat lang, pag wala kang tiyaga, mahirap. Siyempre, di man madadagdagan, ganun. Kaya dapat, tiyaga lang pag may time. Yun sa akin, nilalagay ko na lang dyan mamaya. Kasi nga gamit ko itong phone. Pinang-video ko. So, ayun. Ito sila, napaka-busy sa busy sila sa buzz break ngayon. Thank you. Busy sila. So, eto, tignan nyo sila. Hi kayo. Hi guys. Yan, busy. Busy din siya ngayon sa buzz break. So, ayun lang.
Ayan pala yung sa GCash ko. O, diba sabi sa inyo legit siya eh. May 1 peso na ako. Yun yung transaction kagabi. So, ayun guys. Thank you for watching. Sana magustuhan nyo. Download nyo na rin. Lalagay ko yung referral code ko mamaya sa description box. So, ayun. Gamitin nyo na lang sana siya. So, ayun lang. Thanks for watching. Like, comment, share, and subscribe, and then hit the notification bell. So, yun lang. Bye, guys! Hi, guys! So, for today's video, ang gagawin ko is 15 facts about me. So,